It's time for SPG, as in Super Pack Gunner Secret File. Sabi nila, breastfeeding is best for babies. Pero mukhang sa adults din pala. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Mommy D. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack Gunner Secret File. Kung merong mascot sa pagiging isang desperada, baka ako na ang nagsuot ng costume. Hindi naman dala ng kahihiyan, kundi dala lang ng matinding pangangailangan. Meron kasi akong naging karanasan kasama ang husband ko, na itago na lang natin sa pangalang Papa P. Habang kami ay uma-attend ng isang election campaign rally, avid supporter kasi kami ng isang kandidato. Hindi ko na lang ini-name drop para hindi tayo mabash. At yun nga, dahil bihira sa lugar namin mapunta ang kandidato, nag-decide kaming dumalo sa rally para makita siya at magpakita ng suporta sa kandidatura niya. And by the way, isa akong breastfeeding mother. Meron akong baby girl na mahigit 3 months old na. Usually, kapag aalis ako ng bahay, naiiwan si baby sa nanay ko. At siya ang nag-aalaga habang wala ako. Kaya bago kami umalis, inihanda ko na ang mga gamit niya para kay baby. Kasama na dyan ang stocks ng breast milk ko. Si Papa P, naghahanda ng mga dadalhin ko pag alis. So eto na nga. Umalis kami ng bahay bandang 1:00 ng hapon. Tapos pumunta na kami sa assembly area ng mga dadalo ng campaign rally. Nagsimula ang programa ng 2:00 ng hapon. Siyempre, enjoy kami kasi nga may mga banda, pati may mga entertainers. Ang taas pa ng sikat ng araw, pero carry lang kasi masaya naman kami lahat. Pero ang hindi namin inaasahan, DJ Rocky, ay mas lalo pang dumarami ang mga taong dumadalo. So ang nangyari, na-push kami papunta sa gitna ng crowd. Hindi namin talaga namalayan. Sabi ko kay Papa P, okay lang yan. Baka kaya pa nating umexit kung kinakailangan. Bandang 4:30 ng hapon, medyo nakaramdam na ako ng bigat sa dibdib ko. Naisip kong mag-electric breast pump at isilid sa storage bag ang mapapump kong gatas. 5 to 10 minutes lang, tapos ang problema. Sabi ko kay Papa P, Pa, akin na yung breast pump ko. Magpapump na ako ng gatas, medyo masakit na kasi. At sagot niya sa akin, Ma, doon na lang tayo sa may tent, doon ka na lang magpump. Sabi ko, sige. Bale, sinubukan naming maglakad palabas ng crowd.
Pero halos hindi na kami makaabante kasi parami ng parami ang mga tao. Tapos biglang may nag-announce sa stage na in a few minutes, darating na si kandidato. E di lalong kumapal yung tao sa crowd. Mas mahirap na tuloy umexit. Nag-try kami ulit lumakad para puntahan yung tent sa labas. Pero talagang natrap na kami sa bandang gitna. Sabi ni Papa P. Ma, wag na natin pilitin. Baka maipit lang tayo lalo. Magkaroon pa ng stampede. Dito na lang tayo. Wala na akong nagawa. Hindi na kaya. Tiis ganda na lang ang mamamote. 5:00 ng hapon. Sakit ng dibdib ko. Kailangan ko na talagang mag-pump ng gatas. Humahapdi na kasi. Sabi ko kay Papa P, Papa P, masakit na. Dito na ako mag-pump. Akin na yung pump. Binuksan ni Papa P ang bag na dala niya dahil ando ng mga gamit namin. Hanap siya ng hanap. Naiinip na ako kasi tumitindi na ang hapdi at bigat sa dibdib ko. Nilingon ako ni Papa P sabay sabi, Ma, sorry, wala dito yung breast pump. Hindi ko ma-imagine yung inis ko sa kanya. Sabi ko, anong wala? Eh di ba inihanda mo yun, yung mga kailangan kong dalhin? Check mo uli, dali. Binuksan uli ni Papa P yung bag. Naghalongkat sandali. Pero alam niyang wala talaga. Wala na. Lumingon siya sa akin at umiling na lang. Nakakabad trip. Sa dalas naming maglakwatsa, ngayon pa niya naiwan yung breast pump. Anong gagawin ko? Sabi ko kay Papa P, Pa naman, sasabog na ang dibdib ko, kailangan ko na itong ilabas. Maawa ka naman, hanapin mo yung breast pump. Sagot niya sa akin, Ma, sorry na talaga. Niready ko naman yung breast pump mo eh. Nakalimutan ko palang ilagay dito sa bag. Sorry na. At napaluha na lang ako sa sakit ng dibdib ko at sa inis ko sa asawa ko. Alam mo yung feeling na gusto ko siyang sisihin ng paulit-ulit kasi hindi niya siniguradong kompleto ang mga gamit namin sa bag. Pero wala naman akong ibang magawa dahil nandun na kami sa gitna. Parang laban o bawi na hindi na pwedeng bumawi. Kaya lalaban na lang talaga ako, te. Nag-isip na lang ako ng paraan kung papaano papagaanin ang pakiramdam ko. Sabi ko kay Papa P, Pa, tingnan mo na lang kung nandyan yung nursing blanket ko. Sabi niya, Ma, andito, anong gagawin mo? Sagot ko sa kanya, Ano pa nga ba? Kunin mo yan. Kinuha ni Papa P ang nursing blanket at ibinigay sa akin. Dahan-dahan kong sinuot yung nursing blanket para matakpan ang dibdib ko. Tinitigan ako ni Papa P. Sabi ko sa kanya, Halika, dito ka. Tulungan mo ko. Sagot niya sa akin, Paano ka magpapump niya? Naiwan nga natin yung breast pump. Sa inis ko, medyo napagtaasan ko siya ng boses. Sabi ko, Ikaw kasi, naiwan mo yung breast pump ko. Masakit na, mabigat na siya. Wala kang choice. Kailangan mo kong tulungan. Sagot na lang ni Papa P, Ma, sorry na nga. Hindi ko naman sinasadya eh. Ano bang gagawin nating diskarte para dyan? At dito na. Tinapat ko na si Papa P. Pa, wala kang choice. Sipsipin mo lahat yan. Medyo na-shock si Papa P sa sinabi ko. Ha? Ma naman, paano ko sisipsipin yan?
Dito talaga? Lahat yan? Okay lang sa'yo? At ang sagot ko, bahala ka. Basta, kailangan mo yang sipsipin at ubusin lahat now na! Sa puntong yon, nagtinginan na sa amin ang mag-asawa na katabi namin. At yung mga kasabay pa naming iba. Si Papa P naman, medyo napayo ko sa hiya. Ako naman, nakatitig lang sa kanya. Nag-aantay ng saklolo niya. Kaya ang ginawa niya ay ipinasok niya ang ulo niya at 2 kamay niya sa ilalim ng nursing blanket ko. Pinikit ko na lang ang mga mata ko habang dahan-dahan niyang pinipisil-pisil ang 2 naninigas na siopaw sa dibdib ko. At sa wakas, natutunan din niyang sipsipin ang gatas dito na nakalaan sana sa baby namin. Dinilat ko ang mga mata ko at nakita ko na ang mga tao nakatingin na pala sa amin. Nakatingin sila sa asawa kong bahagyang nakaluhod at nakayakap sa nakabaon ng ulo sa dibdib ko. Sa ilalim ng nursing blanket na tumatakip sa operasyong tulong na isinasagawa niya. Minsan nga, may nakakita or may nakikita akong drones na lumilipad sa bandang itaas kung saan kami nakatayo. Wapakels na ako sa lahat. Wala nang hiya-hiya. Bumalik ako sa pagkapikit at nilasap ko na lang ang bawat sip-sip niya. Hindi ko na rin iniisip kung pagtinginan kami ng iba o kahit mabidyohan pa kami. Ang akin lang, mawala ang sakit sa dibdib ko. At natapos na siyang uminom. After 10 minutes, umahon na mula sa nursing blanket ng nakangiti. At literal, na may gatas pa sa labi. Napangiti ako nang makita ko siya. Biro ko kay Papa P. Yan kasi makakalimutin ka na pasubo ka tuloy. Sagot naman ni Papa P sa akin ng pabiro. Sige, mamayang gabi pag-uwi, ikaw naman ang susubo ng pagkain. Susubuan na lang kita, pambawi ko na lang sa'yo. Sorry na uli, ma. Pagkatapos nun, ay in-enjoy na lang namin ang natitirang oras sa campaign rally. At nakita rin namin sa wakas ang kandidatong sinusuportahan namin. Mabuti na lang. Na-relieve ako pagkatapos akong isalba ng aking mister mula sa, quote-unquote, mabigat kong pinagdaraanan. Kaya naman sa mga katulad kong breastfeeding mothers, lesson learned. Huwag maging kumpiyansa. I-double check ang mga gamit na dadalhin kapag aalis ng bahay. Huwag iasa ang lahat sa asawa. Lalo na kung personal na gamit ang ipinahahanda. At pag naipit sa gitna ng pangangailangan, alam nyo na, huwag magdalawang isip. Napasubo tuloy sa akin si Papa P nang wala sa oras. At natutunan niya na breastfeeding is best for babies and adults din pala. Pag uwi namin ng bahay, ay nagpadede naman ako agad sa aming baby girl. At ako naman ay pinasubo rin ni Papa P sa kanyang malutong, masarap at juicy na manok. Fried chicken for dinner,
Wow, sarap. Pambawi na lang niya sa atraso niya sa akin kanina. At dahil malapit na rin ang eleksyon, hinihimok ko ang ating mga kabisyo na bumoto tayo ng tama. Let us vote wisely. Nakasalalay sa bawat boto natin ang kinabukasan ng ating bansa at ng ating pamilya. Pumili tayo ng kandidato ayon sa ating konsensya. Sama-sama tayo, Pilipino. Salamat sa paglalahad, TJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Mommy D. At ito ang aking SPG. As in, super Back Secret 5.